Po, ang ganda po ng bulaklak ng binigay ng mga pasyente ko. Inayos po ng asawa ko yan. Pero hindi pa po tapos yan. Ito po yung iba. Inayos ng asawa ko yan. Binigay po yan ng pasyente ko. Para daw yan kay Papa Jesus. Yan. Yan. Inayos niya yan. Lamig talaga ng kami ng asawa ko. Kung kulang pa po, pipinturahan niya pa po yan. Ayusin pa yan. Magandang umaga po sa inyong lahat, sa mga nanonood dyan. Mega shoutout po sa mga nanonood. At magandang umaga at God bless po sa ating lahat. Kahit nahirapan tayo, nababawasan tayo ng subscriber. Luluto pala yung asawa ko ng laing. Yan po ang pangalan pala niyan, laing. Ito yung iba, pinapakuluan. Tapos ito po yung iba pong halaman. Inayos ng asawa ko. Yan po yung isa. Lalagyan niya na po ng halaman. Ganyan po. Subukan namin. Bantay. Hello. Hi. Masarap po yan, laing. Ay, hindi ko pa anong klaseng lutong gagawin ng asawa niya. Pero masarap po siya magluto. Aking asawa. At napakagandang asawa ko. Siyempre, sa mga nagbibigay ng mga flowers dyan, mega shoutout po sa mga nanonood.